Akibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Loto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglasan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa kapwa. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sisimula na po natin ang ating actor draw para sa draw number 3299. Pangasinan, let's play small town lottery. Number 36. Babalik lang po ang ating pursuing number para makapili ng second winning number. Official draw result for March 22, 2025 at 5 p.m. draw. At the numbers 36 and 28. 36 and 28 exact order. Dito na po nagtatapos sa ating pangalawang SPM draw. Congratulations po sa lahat ng lahat. Tumuli sa Tester Match. Sasabi, PCS po, numuro sa pagtulong. Maraming salamat po. Official result for March 22,